Magandang hapon guys. So ngayon nga po na magtatanim tayo ng mustasa. Pero bago tayo magtanim, ayusin muna natin itong patubig natin. Kasi ito yung bumubuhay sa ating tanim na mga halaman. Eh, bumili ako ng ito, best guard. So ito yung ilalagay natin. Nakita nyo, two-way siya eh. Isang panglagay ng hose, tsaka isang pagkuhanan ng timba. Ayan. Tubig. So ito yung lalagay natin. Paguhin natin to. Plastic. So ito yung ano niya. Best guard yung tatapa. Maganda. I recommend na itong gamitin nyo kasi na-try ko na siyang gamitin. Ayan. Stainless. Ayan yung price niya po guys. Oh. So ito na yun. Oh. Stainless. Oh. Best guard. Yan. Kita pa ang camera. Ito yung posit nilalagay natin doon. Tugas para ano hindi mag-leak. Ayos, walang leak. Meron siyang lock. Matibay. Yan, ilagay natin yung hose. Yan. So yung ganito pong hose ay ang per meter nito 40 pesos. Oh, itong pinili ko dahil subok ko na. Malambot kasi ito eh. Tsaka ano, matibay. So nakalagay dito chemical hose. Yan, nakalagay dito sa gilid oh. May nakatatak na no. Transparent so siya. Nakikita mo siya. So ito yung gagamitin natin sa pandilig sa ating mga halaman para hindi na tayo gumamit ng timba. Ito na po yung itatanim natin na mustard at makikita nyo. Ayan. Medyo malaki na rin. Apat na yung kanyang dahon. So pwede na i-transplant to. Kasi nung February 17 ko pa tinanim to. Ayan o may date. Ilang days na. 2 weeks o 3 weeks na to. Ayan. So, itatransplant natin dito sa mustasa rin na malaki na rin. So, kahapon in-harvest natin yung malalaki. Ayan, taniman natin ulit. Pero, before natin tinanim, ano, unahanin natin yung malalaki, pirinibir ko muna itong lupa niya. Ayan o. Meron siyang ulit rice husk. So ito yung nilalagay natin, pampabagag ng lupa niya. Tapos inalawang ko konti ng compost para magandang kanyang paglaki. So yung nutrient nito ay meron pa rin kahit taniman mo siya.
Para mabilis magtanim, butasan na natin muna bago tayo maglagay ng usasang itatanim para mabilis siya. Yan. Yan, ito nang ginagawa ko sa mga mustasang tinatanim ko, no? Kasi iba dito, pang-consume lang natin. Pag sobra, eh, binibenta natin ng 10 isang tali. Mustasa. So, fresh pang mga to. Yung iba dinadala ko sa baryo namin. Sa aking parents. Bago natin itanim itong mustasa, basahin muna natin yung lupa niya para mas mabilis siyang kunin at hindi siya agad-agad may stress kasi basa yung lupa niya. Ayan po, ganito lang po. Dahil magkakalayo siya. Yan. Inyan mo lang siya. Oh. Sama yung ugat. Tapos, diretso na. Yan. Sama na rin yung kanyang tawag nito. Lupa. Dapat isang butas, isa lang. Ayan. Depes po magtanim ng hapon. 4 o'clock ba? Hindi na kasi masyadong mainit yun at tamang-tama lang, hindi may stress yung tanim natin ng mustasa. Yan, ito na lang po natira, oh. O konti na, no? So, andito na, oh. Yan. Itanim natin. So, huwag kalimutan magdilig ng tinanim. Yan. So, testing na natin itong patubig natin. Ito siya. Yan. Diretso. Punta doon sa poset. Yon. So, test natin kung ano, okay siya. Yun, no? Ayos. Shower lang natin yung mga tanim natin. Ayan. So mula ngayon hindi na tayo magtitimba. Dahil meron na tayong pampatubig. Shower pa, oh. Ayan.
kailangan nating basahin mabuti para makarecover ka agad. Yeah.